maikupunta. Ayan, ikaw po. July 4. July 4. Yan sa 5C. Ha? 5C na yan. July 14, 14, 31, 14. 14, 15, 21 to 31, 24, 27, 28, 29, July 30, 35, 31, July 4, Open na ano, na CR. Open pit. ay dyan uma-open. No, What? CR. No, CR pa rin yan. June. June. Council. August. July. June. Sa ito na July ini ha. Sorry na, buhat na. Let's see. Right. 18. 18. Nubo ko na ang person ko. Sa June ini. Sa immunization yan. Ito na lang tayo nito. 16 to 20. Ang immunization. 16. Ayan yun. Ay, nayong ka na ako. June 22. Kumakaya. June 26. Yun ang experience yun. June 6. June 6. Ay, ano yan? Sana sa pilyo. Na, 1 to 10 ha. Kaya kunti naman yun napili. Ayan, 6. Di, 15. Communication, sok-sok. June 13. 13. Ini na sa dietary, no? Ito ko na ini sa ano. Ha? Ini. Ano sa iyo? 16. Kaliwat naman sa Pilipinas. June 13. Kaya manigil na kabata. Galing sa ako.
Meron yung kanin dito. Mayo tayo. Pilpen. Pilpen. Oo nga, dati nagpipilitin pa kita. Grabe yun yung mga ang rasa ko ng mga piniti. Magkano lang yung nahatag mo? Ang trabaho sa kita sa tuwa. Wala nga, kita sa hatag. Wala ko. Parang bungi pa ito sa aray ko. Dapat di man kita. Oo nga. Okay, ano ba ba? Malay mo. Nag-ano-ano man kita rin ito sa tuwa. Sabi niya nun, nagpapano kay, nag-train. Okay. Walang kaya ko. Maradag yan mata. Parang sabi ng akin. Hindi na kita, Mayo mo. April tayo. Ayaw ko yun eh. Ayaw na. Ayaw. Ang December, tsako. Ano ba? Hindi yan Mamaya, siya. sa ako pati November ba yun ako? Ano na, April? 7. 7. Distribution. Sorry po, isa-singit na distribution ng energy sa shade. Sakto ka na. 1 to 30. 8. Quarterly weighing. 28. Burong ka na. Ay, no, para kung bumong ngayon na ulo mo. Okay. Kagay. Ano yan? Sorry. April, March. Ay,